Hindi masama na turuan natin sila na tumulong sa gawaing bahay. Para sa akin, importante na marunong sa gawaing bahay ang mga anak ko. Annyeong! Hi everyone! Welcome back to my channel. This is Pinay Mom in South Korea. For today's video, magluluto tayo! Yay! Kasi may nag-request kung pwede ba ako magluto ng Korean food. Yung typical na hinahanda ko. Oo nga naman, no? Kasi lagi nyo napapanood yung mga luto ko na Pinoy food, diba? Like yung munggo and yung adobo. So, mapapansin nyo, palpak yun, diba? Pero alam nyo, nagpapasalamat ako sa lahat ng nagko-comments and nagbibigay ng tips and recipes nila. O, diba? Ang babait nyo. Thank you kasi tinutulungan nyo ako and gusto nyo na ma-improve ko yung cooking skills ko. Thank you sa inyong lahat. As in, heart. Samahan nyo ako today magluto ng doenjang jjigae or soybean paste stew and fried mackerel. Magpiprito lang din naman ako ng isda. Kasi dito sa Korea, laging may partner ang main dish na stew. So, this is my mackerel and my flour kasi ganito gagawin ko niyan. Yan. Bakit nilalagyan ng flour? Para hindi dumikit sa pan. Madaling kainin yung pritong isda. Okay, for my doenjang jjigae, I have clams, mushroom, potato, onion, pumpkin, Korean pumpkin yata to, and then pepper, garlic, tofu, and then this one, ang secret recipe ko, ito yung soybean paste stew stock, sabaw na ihalo ko na lang siya. So yan, yun, masarap naman to. So, start na nating lutuin yung doenjang jjigae. So, may water to, at least 200 ml yung water. And dito niluluto ang doenjang jjigae. Mas masarap. Pakuluan lang natin. And then, mag-fry na din tayo ng fish. So, while cooking, mag-chichikahan tayo, as usual. May isang mommy na nag-message sa akin, nagtatanong, paano ko daw dinidisiplina yung mga anak ko? So, ngayon, yun yung isi-share ko sa inyo. Yung isi-share ko sa inyo on how I discipline my kids, style naming mag-asawa yon, style ko yon, and ina-apply ko yon sa mga anak ko. Hindi ako expert, pero baka makatulong yung paraan ng pagdidisiplina naming mag-asawa kay Ina and kay Izun. Pero open ako sa mga suggestions nyo and baka pwede ko ring i-apply sa pagpapalaki ng anak ko. Why not, diba? So yun. Unang-una, kasi nasa ano na tayo nasa modern generation na tayo So halos lahat ng bata marunong nang gumamit ng gadgets, diba? Ang problema, na-addict yung mga bata. So paano ko kinokontrol ang mga anak ko sa paggamit ng gadgets? Pinapayagan ko lang gumamit ng gadgets ang mga anak ko pagtapos ng mga gawain nila sa school. Usually, binibigyan ko sila ng 1 oras na maglarong magkapatid using their gadgets. Tapos or hindi tapos yung nilalaro nila, ibabalik na sa akin yung cellphone. So yun. Ang oras ay oras. Ang promise ay promise. Yun yung batas namin dito. Okay, mainit na yung pan. Maglagay ako ng mantika. Hintayin lang natin uminit yung mantika. Saka ko ilalagay yung isda. Para okay na yung mantika. Hindi pa pala. Hindi pa okay yung mantika. Hindi pa pala mainit. Kaloka. Tubig for doenjang jjigae. Ang una kong ilalagay is yung potato. Pwede ko na rin isabay ang onion. Pakulo lang ulit. Okay, next naman is yung disiplina sa pag-aayos ng mga kinalat. Isa sa mga nakaka-proud talaga, simula kasi nung nagkaisip yung mga anak ko, nililigpit talaga nila yung mga kinalat nila.
Actually, nag-start ako nun kay Ina. So, okay. May time yan to play. Okay lang na magkalat kapag playtime. Okay lang yan. Pero, you should also teach your kids na ayusin or linisin yung kinalat nila. Diba, shinare ko sa inyo, ang way ko kasi ng pagtuturo sa mga anak ko, dinadaan ko sa laro. Like for example, I remember si Ina, when she was 2 years old, nililigpit namin yung mga toys according to their colors. Like for example, meron akong bean for toys talaga. So, sige, let's clean up, let's clear up, ganon. So, let's clear color green. So, yun na, isi-shoot namin yung lahat ng color green dun sa bean. So, idaan nyo sa laro. You should be creative pagdating sa mga bata. So, alam niyo naman ang mga bata, hyper, gusto yan, puro laro-laro, ayan, and interactive. So, idaan nyo sa laro. Tapos, pag magliligpit, paunahan, kunwari may timer. Sige, kung sino unang maglinis ng space niya or ng lugar niya. Siya yung panalo. Merong kiss and hug. Wow! Naalala ko. Yung mga ganung bagay. Idaan nyo lagi sa laro. Maging creative kayo. Nakakapagod yan. Pero magandang mag-start kayo habang bata pa yung anak nyo. So yan. Parang ang daming flour. Sobrahan yung flour. Pakita ko. So, ganyan yung itsura ng fish pag nagpa-fry dito sa Korea. Na parami yung yung flour ko. Okay, nagbo-boil na. Ilalagay ko na ang aking pumpkin. Sama ko na din ang mushroom. Pakukuluin ko na lang ulit. And low fire lang ang fish. Boiling, lagay ko na yung clams. Okay, so it's boiling now. Ilalagay ko na yung stock. More on sa paglilinis or sa pag-aayos ng laruan. Kapag ang anak nyo tamad, ayaw linisin lahat, mag-start muna kayo sa mga 5 laruan. O sige, mamili ka ng gusto mong iligpit. So, for today, 5 lang yung ililigpit niya. And then tomorrow, gawin yung 6. Tapos, the next day, 7. Hanggang sa iligpit niya na lahat yung laruan niya. May mga bata kasi na ganun na ayaw magligpit. Ayun, so, kausapin yung maigi yung anak nyo. You communicate with your kids. Malaking bagay yan. And then, when you talk to them, you should look at their eyes. Mata sa mata. Yun, importante yung eye contact sa mga bata. Para yung focus nila, nasa inyo. And yung focus nyo, nasa kanila. Okay? Tapos, kapag natapos yung paglilinis na yan, yakapin nyo yung anak nyo, halikan nyo. Sabi niya, ang galing! Great job! Maganda na nare-reward din yung mga anak nyo sa mga maliliit na bagay na ginagawa nila. Diba? Alam nyo, kahit sino yan kahit matanda, kapag a simple thank you, kapag may nagawa kang magandang bagay sa ibang tao, diba? Ang sarap sa pakiramdam. Kasi, ramdam mo na na-appreciate yung effort mo. Okay. Hindi ako madamot sa mga ganun. Ewan ko kasi siguro nagtuturo ako sa mga bata. Alam nyo, kahit mababa yung score ng student ko, meron pa rin, pinipraise ko pa rin. Sinasabi ko pa rin na good job. Tapos galingan mo sa susunod ha. Dapat mas mataas. Ayan. Okay lang yan. Kasi may another chance pa naman. Yung mga ganun. Ang dami ko ng chika, no? So, yun. So, let's add the tofu, yung pepper, and yung garlic. Mabilis lang tong lutuin kasi kailangan mo lang siyang pakuluin. Takpan ko na. Yung fish, parang maputla. Ay! Ano ba to? Prito na nga lang. Ang pangit pa ng itsura. My God. Share ko lang sa inyo Honestly, ayoko magluto sa vlog ko ng Korean food kasi pinapanood ni Omoni yung mga videos ko.
So, kahit hindi niya naiintindihan, supportive yon, pinapanood niya talaga. Kaya lang, kapag nagluto ako ng Korean food, makikita niya kung paano ko lutuin. Baka magbago yung isip niya. Magnanag na siya sa akin kung ano-ano nang sabihin sa akin ni Omoni. Hindi kasi yun hindi siya yung nagnanag sa daughter-in-law niya. Eto, gawin mo to, maling luto mo, na ganyan-ganyan, walang ganon yung mother-in-law ko. Ayun lang. Pero mukha namang okay yung luto ko. Feeling ko, masasabihan niya ako sa, sa fried fish. Parang, mali yung style ko ng pagluluto ng, ng pritong isda. Anyway, carry na. Basta masarap to. Okay, next naman is sa playtime. Alam niyo, very important na meron kayong timetable or yung meron kayong schedule everyday para sa everyday activities nyo kasama yung anak nyo. At least yung bata, alam niya kung anong oras yung playtime nyo and kung anong oras siya maglalaro alone. Kasi tayo, hindi tayo 24 hours nakafocus sa anak natin. May mga household chores, yung iba may mga trabaho, yun. So, dapat may schedule kayo and alam ng bata kung anong oras yung playtime nyo. Yun. Importante yun. And I encourage you na magbigay kayo ng oras sa anak nyo every day. Ayun, before bedtime, after meal, gamitin nyo yung global pandemic para makapag-spend ng mas maraming oras sa mga bata or sa mga anak nyo. Mukhang luto na ang aking doenjang jjigae. Tikman ko lang. Okay yung lasa. Very good ako sa doenjang jjigae. Very good. Palakpak din kayo. 1, 2, 3. Thank you! So, yung fried fish na lang hinihintay ko na maluto para makapag-lunch na din kami. Okay. Another thing na problema ng mga magulang is yung bill mo ko niyan, bill mo ko nun. Kapag kasama nyong namimili ang anak nyo. Anong pwede kong ipayo sa inyo? Bago nyo isama yung anak nyo sa pamimili, like sa groceries, sa malls, kausapin nyo muna. Sabihin nyo, ito lang ang pwede niyang bilhin. Or kung wala kayong planong ibili yung anak nyo, it's either wag yung isama. Pero kapag ang bata nagpumilit, gustong sumama, kausapin niya, sabihin nyo, wala tayong bibilhin na ibang bagay bukod sa pang-ulam. Very important talaga ang communication sa bata. And I think kahit saang aspeto, sa mag-asawa, sa pagkakaibigan, sa trabaho, lahat, communication is the key. Kaya yun, dapat kausapin nyo muna yung anak nyo. So, ina-apply ko yon sa mga anak ko. Kinakausap ko muna sila bago kami magpunta sa mart, bago kami mamili. Alam ng mga anak ko na kapag hindi namin napag-usapan na bibilhin ang isang bagay, hindi nila yon bibilhin. Pwede lang nilang tignan, i-check, pero hindi namin bibilhin. Kung mapapanood nyo yung glimpse of public market in South Korea, si Iju, nung nagpunta kami sa Daiso, nagpapabili ng laruan or something. Binili ko ba siya? Hindi. Umiyak ba siya? Hindi. Kasi pinag-usapan na namin yon. Si Ina kasi big girl na. So, mas naiintindihan niya. Unlike kay Ijun, medyo bata pa. Kailangan pa talagang kausapin si Ijun. Kailangan ko ng masinsinang explanation. Pero nakakatuwa kasi meron siyang ate na nagsuserve as an example. So, luto na din yung fried fish. Pwede na to i-serve. Nag-fry ako ng isda, diba? So, lilinisin ko yung pan. Paano? Another tip para sa inyo. Punasan nyo muna ng tissue bago nyo hugasan. Mas tipid sa sabon and mas malinis. Kasi yung style sa atin sa Pilipinas, diretso na. Kahit may mantika, diretso sa hugasin na kagad. So, tarang! O, diba? Okay. Tarang! Doenjang jjigae.
fried fish, of course, rice, and then side dishes. Let's eat. Boko. Oh, much fun. 정말 이거 너무 맛있다. 나 코코팜 줘. 코코팜 주세요. 이것도 있네, 맞아. Masarap gusto. Masarap ang kain ni Ina sa doenjang jjigae, nagustuhan niya. Even si Ijun, nagsabaw din ng doenjang jjigae and yung fried fish. What? One more time, you say? 잘 먹었습니다. So in Korea, kapag na-enjoy nila ang food, sinasabi nila na 잘 먹었습니다. Ayun. That means, I enjoyed the meal. Thank you. Like that. So, ulitin nyo. 잘 먹었습니다. One more time. 잘 먹었습니다. So, it means masarap ang luto ko kasi na-enjoy ng mga kids. Yay! Hindi masama na turuan natin sila na tumulong sa gawaing bahay. Para sa akin, importante na marunong sa gawaing bahay ang mga anak ko. Yun, kahit sa mga maliliit na tulong na ginagawa nila, like for example, si Ina, she has her own room. So, nililinis niya na yung kwarto niya. Siya na yung nagva-vacuum. Maayos ang gawain niya. Wala kang marareklamo sa anak ko. And, i-share ko lang, nagugas yan ng pinggan. Very good yan si Ina. Nagugas na siya. Ganon din si Ijun dahil nakikita niya sa ate niya. Okay, another thing na problema din ng mga parents kapag nag-aaway ang mga anak. Lalo na dun sa maraming kapatid. Diba? Grabe siguro yung ano natin noon, yung stress natin. Nakaka-relate kayo, no? Yung Diyos ko, parang gusto mong sumabog sa sobrang ingay. Nag-aaway. Tapos tawag sa'yo ng, Mommy! Ganyan. Oma! Tapos, pareho yan, magsusumbong sa'yo. Alam niyo yung para kayong sinampal-sampal. Ito si Ina sa akin. Ito si Ina. Ito si Ijun. Ito si Ina. Ito si Ijun. Alam niyo yung I go crazy kapag ganun yung eksena sa bahay. My God, alam niyo yung stress na stress ako. So, kapag ka ganon ang eksena sa bahay namin, nag-aaway yung dalawa, anong ginagawa ko? Hulaan niyo. Pinaghihiwalay ko silang dalawa. I give ourselves time na mag-relax, na mag-calm down. Kasi kapag pinagsabay ko yon, sasabog talaga ako. So gusto ko, kalmado ako kapag kinausap ko yung mga anak ko. Pag-iwalayin ko sila, yan, hayaan ko. Kapag narinig ko na pareho na silang tahimik, tatawagin ko muna si Ina. Kasi panganay si Ina, mas madali for me to talk to Ina. Pakikinggan ko muna yung sasabihin ng panganay ko. After kong pakinggan si Ina, palalabasin ko siya, si Izu naman ang kakausapin ko. Pareho silang maglalabas ng sama ng loob nila sa akin. So after kong pakausapin yung dalawa, mag-uusap kami yung tatlo. Kalmado ba kapag nag-usap kaming tatlo? Hindi, may iyakan blues yan. Kasi masama yung loob ni Ina. Kasi masama yung loob ni Ijun. So ngayon, ang gagawin ko, itatanong ko sa kanila anong gusto nilang mangyari. So, si Ina, papakinggan ko. Si Ijun, papakinggan ko. Ang maganda sa mga anak ko kasi, umaamin sa kasalanan. And mostly, si Ijun ang may kasalanan. Kasi lagi niyang sinusutil, lagi niyang iniinis yung ate niya. Kasi, si Ijun wants to get her sister's attention. Kaya lang si Ina, may mga bagay na gustong gawin on her own. Ayun, kaya naiinip si Ijun. I think you should teach your kids to know how to compromise. Alam niyo yung pag-usapan. And then, mag-sorry. Alam niyo, nakakagaan kasi ng pakiramdam kapag nakarinig ka ng sorry. Kahit sa relasyon sa mag-asawa, relasyon sa pagkakaibigan, sa trabaho, sa relasyon sa couples, alam niyo yung boyfriend, girlfriend, pag may isang nag-sorry niyan, mawawala lahat ng inis mo, ng galit mo, yung kinikimkim mo sa loob mo, lalo na kapag sincere yung pagsasabi ng apology.
Yun yung tinuturo namin mag-asawa. Umamin ka sa kasalanan mo and mag-sorry ka dun sa taong nagawan mo ng kasalanan. Mahirap kasi na you let them promise na hindi na nila uulitin. Ang sinasabi ko sa kanila, tinatanong ko, kaya mo ba na hindi na ulitin? So yun, sasabihin naman nila, okay Ara, so I'll try. Sasabihin ko, gawin mo, wag mong i-try. Kasi gusto nyo ba na nag-aaway kayong magkapatid? Ayaw daw nila. Communication lang talaga yan eh. Nasa maayos na pag-uusap. Ito pa pala. Halimbawa, merong ginawa yung anak natin na mali and i-scold natin. Tapos sasagot sila sa atin, di ba? Ang mga anak natin, they want to speak for themselves also. Sa oras na pinapagalitan natin sila. So, meron din silang gustong sabihin sa atin and pakinggan nyo. Yung mga ganung bagay, alam niyo importante yon na makinig din tayo sa mga anak natin. Kasi, tandaan nyo, kahit bata yan, may feelings din sila and gusto din nilang mag-express ng sarili nila. So, yun. Okay. And para dun sa mga nag-school na yung mga kids, mapapansin nyo, iba-iba ang bata. Merong bata na kahit hindi mo sabihang mag-aaral yan. Tapos may ibang bata na kailangan mo pang pilitin para buksan yung libro, di ba? So, anong ginagawa ko doon? May schedule kami ng mga bata. Uupo kaming tatlo niyan sa table. Oras yon ng pag-aaral namin. So, maganda na mag-set kayo ng study time para sa mga anak nyo. Para hindi sila nalilito. I-practice nyo yan na gumawa ng schedule para sa mga anak nyo. Malaking bagay yan. Alam nyo, hindi ako nahirapan. Napagsabay-sabayin yung pag-aaral ko ng Korean, pag-aalaga ko kay Ina and kay Ijun, sa mga gawaing bahay, yung responsibilidad ko as a wife and as a mother, napagsabay-sabay ko po yun. Kasi in-apply ko yung schedule. Everyday may time ako para maglinis ng bahay. Merong time para maglaba. May time ako magluto. May time ako makipaglaro sa mga anak ko. Ayun, yun lang yun sa akin. Gawan nyo ng schedule yung lahat ng bagay. Siyempre, may mga may pwedeng mabago. Pero yung mga importanteng bagay, gawin nyo. Gawan nyo ng oras. Ang dami ko ng daldal. Hindi rin naman ako perfect. Natututo lang din ako sa mga anak ko. Hala, hindi ko napansin, meron akong nakaano sa ngipin. Nakakahiya, baka nakita nyo, or baka makita nyo anyway. And alam nyo, nakakaloka kasi nagkakaroon ako ng mask knee. Alam niyo yun? Ayun o, gawa to sa mask. So, nagkakaroon ako ng breakouts. Next time, isi-share ko sa inyo yung skincare routine ko. Itong skincare routine na isi-share ko sa inyo, para sa mga may skin trouble na kagaya ko. Actually, hindi naman makinis ang mukha ko. May mga breakouts din ako. Ipapakita ko sa inyo, i-share ko sa inyo kasi baka makatulong sa mga tao na may mga pimples or may mga skin trouble. Ayun, anyway, naisingit ko lang. Ang dami kong chika, ang dami kong daldal, no? Pero sana may natutunan kayo kay Pinay Mom in South Korea. So maraming salamat sa lahat ng nanonood at sumusuporta sa akin and sa family ko. Please follow me doon sa Facebook official page ko, nasa description. And follow me din sa IG ko, okay? Doon tayo magchikahan. Maraming salamat sa inyong lahat. Magliligpit na ako. Okay. Annyeong everyone! Annyeong! Bye everyone! Siyempre, after kumain, kailangan maghugas ng pinggan. Alam nyo, mas bet ko ang paghuhugas ng pinggan kaysa sa pagluluto. Sinong pareho ko? Taas yung kamay. Sino? Talaga? Kayo din? Grabe no, ang dami pala natin no, na ayaw magluto, pero mas okay na maghugas na lang ng pinggan. Pero, no choice ako kasi kailangan ko magluto para sa family. So, yan. O sige na, maghuhugas na ako ng pinggan. Babay na talaga. Annyeong!